walang paa. Isa lang ang paa niya eh, oh. Oh, kala ko isa lang. Tinago lang. Center ako. Pupunta ko lang yung misis ko at magpapagupit. Lamig dito ngayon, -3. Flat ng Switzerland. Ganito na ang snow, napakadelikado na, madulas yan, nakakatakot. Ako ilang beses nang tumimbuang eh. Buti hindi nababago kang ulo ko. Puro puwet lang ang tumatama. Yan yung isa sa pinakamahal na hotel dito, pinakamahal mag check-in. Ganyang kaamo yung mga ano rito, mga ibon. Lapit mo na pero hindi pa yan naalis. Hindi sila takot sa tao rito.